Dalawa ang patay habang tatlo ang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Purok 4, Barangay San Francisco, Labo, Camarines Norte gabi nitong Sabado, August 9. Patay nung araw na iyon ang isang lalaking backrider na kinilalang si alias Ray, 36 anyos at residente ng Barangay Gumamela na Sabing Bayan. Habang tuluyan ang binawian ng buhay kahapon ang kanyang kasamang rider ni si alias Ben, 33 anyos, residente ng Barangay Masalong, pareho ring bayan. Kinilala naman ang mga sugatan na pawang lula ng isa pang motorsiklo na edad 14, 22 at 48 anyos. Ayon sa investigasyon ng Labo MPS, pawang nanggaling sa Barangay Anahaw, Labo ang mga sangkot na individual at patungong kabayanan. Lumalabas din sa investigasyon na nag-overtake ang motorsiklo ng mga nasawing biktima sa dalawang iba pang sasakyan hanggang sa masalpok ang papalikong motorsiklo ng tatlong sugatan. Yung dalawa, yung bumangga, wala pong helmet. Pati rin po yung mga sakay din nung binangga nila. Lahat po walang helmet. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng otoridad sa insidente. According po din sa IOC namin, sa pagbukan din po, pag-iimbestiga, hindi naman po nila nakainom. Wala pa po tayong naikuha pa na nakaso po kasi una-una, yung pong bumangga ay parehas na namatay. Kaya ini-establish po natin. Meron po itong kaukulang po. Hanggang sa matapos po ang investigasyon. Muli namang pinaaalalahanan ng otoridad ang mga motorista na ugaliing magsuot ng helmet at doblehin ang pag-iingat tuwing nagmamaneho para makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.